Hello, everyone. For this interview, I invited one of the country's male models who was a finalist in Body Shots Model Search 2014. Please welcome Juan Carlos or JC Schubert. <coughs> Hi JC, how are you? Kumusta? Hi. Derek. Uh, looking good as always. Thank you, Derek. Alam niyo po, Like, simula po kasi ito sa modeling, ako yung director niya. Kaya very close. At saka mabait pong bata ito eh. Kaya talagang close sa akin yan. Di ba, JC? Minsan pag may time magkwentuhan, nagkikwentuhan kami. Kasi very sensible person din ito si JC. Hindi, hindi pag sinabing modelo eh, wala nang laman. Marami pong laman ang utak niya. Di ba, Di ba JC? JC, kailan mo na-realize na na pwede ka palang model? Ah, uh, I started thinking about it, siguro, well, I, I guess, nag-start ako ng, I guess, what, 12 years ago? Kung correct ako. Oh, 12 years. Ah, ah. Before body shots. Yeah, before body shots. So, mm. naisip ko, why not give it a shot? Since, para marunong naman akong may exposure naman ako, good looking, all that. But then, at the same time na isip ko hindi naman ako marunong maglakad so i had to do some training since i wanted to go for that career and to be part of the industry ayo at least i managed naman Oo naman hanggang ngayon oh nandiyan ka diba yeah. jc yung pagiging ano mo half filipino half german sa tingin mo yung mixed race mo ma nakatulong para makakuha ka ng jobs sa modeling? At some point, there are times where it's a bit hard na may mga iba, hinahanap talaga yung pure Filipino, mga iba hinahanap na yung pure Brazilian. Pero there are times na nakakuha ko naman yung project kahit mestizo looking ka, half Filipino, half German like me. Um, nakukuha pa rin yung mga projects and I'm grateful for it kahit di na ako yung mga projects na nagugustuhan ko, there's always a next time. Kaya, I always pray for it. Oo, oh, hindi naman hindi naman kasi lahat uh, bed of roses sa industry, di ba? May process na dinadaanan kayo, mga modelo. Hindi naman lahat natatanggap. Pero swerte, kung, kung meron, why not, di ba? JC, ah, uh, Nung na-discover mo nang pwede ka palang modelo, I'm sure nagtititigin ka na sa mga YouTube, sa mga magazines, sa internet. Meron ka bang um, meron ka bang nilook up noon nung panahon na yon na modelo? If ever sino yun at, at bakit? I'm not sure when it comes to international models, pero may mga nakilala naman ako mga models dito from the Philippines. Ayun, um, when I started body shots with you direct. Mm -hmm. na, uh, di naman na trauma, ah. I mean like how do you call this word like I got inspired by it because there were so much huge guys malalaking tao and not nako ako inspiration kay kay Clint kay Clint mm. Black Oh oh yes. Sila po. Mga, mga kabatch niya po yan sa body shots. Si Clint at saka si Clark. Yan, yan, ito yung mga mistiso yan. Eh. Sila yan. Sila yung grupo na may half. JC, so far no sa, sa, sa track ng karir mo, ano ang pinakamalaking project mo no, na nagawa? I would say I would have yung pinakamalaking project Would be joining Louis Vuitton because I was been I was ushering for Louis Vuitton, uh, back at two thousand sixteen. It was the grand opening at Solaire, if I'm correct. Shaka, meron din silang grand opening din. Oh, no no no, Disha grand opening. It was a Christmas event for. Uh, it's a green belt. Same thing, Pero, Louis Vuitton. Yes, yeah, same thing, Louis Vuitton. But then I would also like to add on another project that I recently worked with. Um, main models. Um, it is the, Royce, uh, hotel. and casino ah yeah yeah o o sa pampanga yes so it's Oo. newly it's newly open soft opening pa lang nila ah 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 oh oh alam yeah. ko yon sir roy i go there anyway hmm. ano pa, paano mo naman hindi it sabi ko nga kanina hindi lahat bed of roses dito sa industriya paano mo dinidilang rejections in casting specially Uh, when it comes to rejections and castings, it was a bit of a rough start for me when I tried working with bench. Mm -hmm. uh, when I tried working with bench, I never had the chance to get in. I think two times or three times. And luckily I thought na parang ko, baka hindi. time ko to, or baka hindi lang kaya pa ng katawan ko because, mm. you know, industry, you need to have a good body as well. Not just being healthy, but they want to see that you look good with the clothes. Mm -hmm. That makes uh, Ganon. And when I got in, finally sa bench, it, I felt very happy. Pero there are projects That will turn you down eventually. Even you have the shape and the body for it, but apparently you might not have the looks or the intelligence for it. It's yeah, a requirement. Because each one requirements. Yan, yeah. Requirements. Requirements. So, pero pero ano JC? Kung may rejections, meron ding best part. Ano para sa you ang the best part sa modeling industry? Ano ini enjoyment? sa modeling mm. industry um so far noman mga best parts of the modeling industry you get to mingle with your friends like pag chit chat you get to open up to the directors katulad sa inyo direct. <laughs> ayun you get to go out of the out of town get to mingle around as well Those are the best parts for me. Kasi you enjoy kahit while working, you get to understand them more. You get uh -huh. to you get to have fun. You get to share each other's knowledge. Ganun. Have fun Ganun. while working. Di ba? Have fun while working. Di ba? Ganun yun eh. Yeah. Diba? Anyway, JC. Hanggang kailan mo tinitignan ang sarili mo sa industry? Uh, I was actually expecting who knows maybe until when I'm a dad, maybe in my mid-40s, fifties. Siguro mm there -hmm. would there are there are still commercials who mm -hmm. are looking elderly. Right? Uh -oh. yeah. I would I, don't, I wouldn't mind going full-time on this one because why not? I mean I've done ramp modeling na. maybe in the future I might go for commercial as well. GC, graduate kana college no or not yet? Ah uh, no, no. I stopped at second year college. Ah, uh, hindi there will be time later on for you to finish your studies. But moving forward, uh ano ang plans mo in the next five years. In the immediate five years. In the immediate five years, uh, I might be having my own business, selling my own products. Um, it's actually soon going to be a startup, but hopefully I might get there. Maybe um, have my own clothing brand as well, para mabshokodin sa modeling industry eventually. Oh, no man. Palitaan mo kami ha, tungkol dyan. <laughs> <Anyways>. <laughs> JC, alam mo naman, marami nag-aambisyon. Marami nag-aambisyon mga ging modelo. At dumaan mm -hmm. ka din sa face na yon di ba? ah uh, Nag-ambisyon ka din, ngayon narating mo na, di ba? Model ka na. Ano ang advice na mabibigay mo sa isa, mga batang lalaki na gustong subukan ang modeling? Um, what I would give a recommendation or an advice para sa mga mababatang lalaki would be just be yourself. Don't be overly confident. Huwag kang in Kasi galing na din ako doon na sobrang mahiyain ako. Um, what else? Siguro, kung anong sinasabi ng mga director or, or kung anong sinasabi ng mga professional co-models mo, do your job, behave, uh, don't go around as mingle too much kasi you're there for work and you're there to show their clothes. Kasi, kasi kung hindi mo ginagawa what they ask you to do, they won't see you as a professional model. At saka, best of all, um, of course, kailangan nila ng magandang model. So, hygiene, um, maganda yung looks mo, um, body as well, dapat palaging ng gym, maganda yung diet as well, yun. Kaya, for me, ako palagi kasi akong humble when it comes to my work and when it comes to modeling. So, dapat respective, but dapat respective ka sa mga kasamahan mo when it comes to modeling. Alam niyo, lahat ng sinabi niya, siya po yun. Siya po yun. He's very respectful, napaka-cooperative. Hindi ko hindi namin naging problema yan. Hindi, there was a time yata na pagalitan ko siya dahil medyo na late. Pero he was remorseful of what he did. Kasi alam alam niya ugali ko ayoko na lilito modelo. He, he got late once na sabihan ko pero hanggang sa huling show na ginawa namin nakasama ko yan. Lahat po ng sinabi niya siya yon. So, yung mga bata diyan na gustong ano, ganun po ang kung bakit tumagal si JC sa industriya dahil ganun po siya. And I hope you will listen to the advice kasi uh, yun talaga kung bakit ka, ba't eh. Di ba yun ang sikreto, di ba, JC? Di ba? Yeah, anyway, anyway, anong message mo sa mga, I'm sure, may mga followers ka, may mga supporters ka. Anong masasabi mo sa kanila? Any message through the years? Uh, I'm, I would just like to say that I'm thankful kasi may mga supporters ako. Um, that there are people who are also following me. And I'm glad that I'm still here in this industry up to now because there are times that there are my low moments na parang hindi ko kaya I'm always feeling down for myself but then all of my supporters are telling me to keep it up to keep going keep pushing for myself kasi kailangan ko 'yun para sa future ko Okay JC maraming salamat. Thank you for this interview. I just really wanted to let people know kung ano talaga tayo sa industry. Cuz they look at us in a different, uh, no way, in a different light. So uh, at least napilala niyo kay si JC Schubert, uh, a male model here in the Philippines, like nagsunikap and he was able to reach his his uh, desired uh, place in the industry. So, maraming salamat JC. Thank you for the time, and I will see you in one of our gatherings again.